And what is up sa inyo mga mob? Welcome to my another video. So for today's video is i-update ko na naman kayo kung ano na nga ba yung nangyari sa Smart Corporate SIM card ko. Pero sad to say, direct to the point tayo, wala na yung Smart Corporate SIM card ko. Pero yung pinaka main reason kung bakit nawala yung Smart Corporate SIM card natin, I don't know. Usapan natin mamaya, pero bago natin itong tisan itong video na to, gusto ko muna kamustahin yung mga likitin mo pabot na VPN natin yan, no? Kamusta kayo mga kabot, no? Usually sa ngayon, di na ako nakakapag-share ng mga video regarding sa VPN, regarding sa trick, etc. or what, kasi nga, wala akong pwedeng ma-share sa inyo at wala akong content regarding sa mga trick na yan. Gusto ko mag-vlog, pero hindi naman ako likitin mo ng vlogger, kaya hindi ako nag-vlog sa labas. At yung setup ko kasi is down-vlog lang. Kung mapansin niyo sa mga video ko, dito lang naman ako sa loob ng kwarto at yung mga ilang video ko na nasa labas pero hindi sa mga matataong lugar at halos ako lang at yung mga kasama pero hindi ganun dami. So, ayun, pag-usapin natin kung bakit nga ba nawala or bakit nga ba wala na yung Smart Corporate SIM card ko. Pero bago natin umpisan itong video na ito, nakalimutan ko, mag-intro muna tayo. Isa sa pinaka main reason kung bakit nga ba wala na yung Smart Corporate SIM card na gamit ko is technically nagpalit ako ng provider. At kung tatanungin nyo ko kung saan nga ba napunta yung Smart Corporate SIM card ko is bineta ko na sa lisipin pa rin natin na dapat kung bineta natin yung Smart Corporate SIM card is sa legitimong tao, kasi nga nakapangalan sa yung Smart Corporate SIM card, nakapangalan sa business permit mo yung corporate at sa DTI. So usually ibibenta natin yung Smart Corporate SIM card isa legitimong tao na alam natin na mababayaran at mati. Ngayon, Smart Corporate SIM card is medyo pricey na. Mataas na talaga yung presyo ng Smart Corporate SIM card. Isa sa pinaka main reason kung bakit nga ba mataas na yung value ng Smart Corporate SIM card ngayon is yung mga bagong account is hindi na unlimited, no? Hindi na sakop ng unlimited internet. Unlike sa mga old account or sabihin nila natin gold account, na unlimited pa rin. At kung gusto mo man mag-avail na unlimited na promo na Smart, is pwede ka mag-Smart Infinity. Ayun yung pinaka the best ngayon na pwede mong bilhin. Pero pag bumili ka ng Smart Corporate SIM card or nag-apply ka ng Smart Corporate SIM card na new account, tatamaan ka ng data cap. Correct me if I'm wrong, hindi ko lang alam kung 40 or 25 gig lang yung monthly pwede mong consume. Kung malakas ka mag-consume is wala, ubus din yun agad. Gumo ka na lang kung ganun. Pero alam ko may tinatawag ngayon na special SIM card si Smart at Talk & Text na meron silang promo na unlimited for 500 pesos. Pero, limited SIM card lang yung pwede mabigyan ng ganun. Kung 5G naman yung gamit mo, 5G yung router mo, 5G yung phone mo, at 5G yung SIM card mo is pwede ka mag-avail ng 5G unlimited na Smart. Ayun yung pinaka-the best nila na pwede i-offer sa inyo, no? At hindi pa siya postpaid at prepaid lang yun. At pwede mong gamitin basta supportin yung 5G yung phone mo at 5G yung SIM card mo at lalo-lalo na may 5G sa area ninyo. So, ayun. Nalalayo tayo sa pinaka-main topic natin, no? Ayun. Share ko lang yun. Ngayon, ulit na ako ng provider at yung provider na gamit ko is ito yung tinatawag natin na P2P. Yung tinatawag natin na point-to-point pero mas kilala as a air fiber. So ano nga ba yung pagkakaiba ng Smart Corporate sa gamit ko ngayon or tinatawag natin na air fiber is parang almost the same lang pero sa Smart Corporate SIM card kasi pag umaakit ako, pinipigit ko pa yung antenna at hinahanapan ko ng magandang band pwede gamitin. At dito naman sa P2P or sa air fiber is one target lang. Na-target lang natin yung antenna natin sa cell site or sa pinaka main server P2P at ayun yung ginawa ko. Ang antenna ko doon sa pinaka server at ako naman yung pinaka main. Hindi naman main. Pero yung antenna ko is pinaka main receiver para makaroon ako ng internet dito, no? At meron na rin palang converge dito sa amin. Pero nag-iisipan ko kung lilipat ba ako sa converge kasi nga meron tayong tinatawag na signal. Converge, no? Pag tinamaan tayo ng signal, alam naman natin na sobrang bawal ng internet. Di tayo makapag-Facebook, di tayo makapag-Messenger, at di tayo makapag-YouTube. At di rin tayo makapag-research sa Google. So, ibig sabihin nun, walang internet. Kahit may internet naman sa router. Pero, kaya naman gawan ng paraan yun. Pero, kailangan pa natin isang router.
gagamitin pa natin ng VPN, pero usually magastos. Pero isa sa pinaka-downside lang pag gumagamit ka ng air fiber at lalo na wala pa siyang solar panel na kahit mag-blackout is my internet. Ayun yung pinaka-main problem doon. Pag blackout doon, wala kang internet. Siyempre, blackout yung pinaka-main sender ng internet. Blackout din. At isa sa pinaka-nagustuhan ko lang dito is hindi na ako akyat ng akyat na antena. At yung nagustuhan ko lang dito sa air fiber is yung tutok lang, hindi gaya sa MIMO antenna na kailangan mo pihit-pihitin yung antenna para makuha yung ganda band. At dito naman, tutok naman natin maganda or quality naman yung pagkaka-head up natin. Kaya maganda rin yung internet antenna. So, ayun. Ayun yung pinaka-main setup ko ngayon, air fiber. Pero, iniisipan ko muna kung lilipat pa ba ako sa Converge. Kasi nga, baka tamaan tayo ng signat pag gumamit tayo ng Converge. Kasi medyo madaming user yung gumagamit dito sa bahay. Dito sa bahay, mas gamit pa natin sa Facebook Wi-Fi, mini P2P.